Welcome sa zip9.com. Sa previous video sa Precalculus, ang pinag-aralan natin is yung relationship ng y equals f of x, no? Tsaka y equals f of bx, no? And dito sa previous video, ang b natin doon ay equal to 2, no? And kung naalala ninyo or kung napanood ninyo, ang specific function na example natin doon ay f of x equals x squared. And tapos, gumawa tayo ng isang function which is g of x equals f of 2x. No? Kasi nga ang b natin ay 2, so f equals, or g of x equals f of 2x. Dito sa video na to, same pa rin tayo, no? The relationship of f of x saka f of bx. Ang pagkakaiba nga lang, ang b natin dito ay 1/2, no? So, palitan natin ito ng 1/2. So, mangyayari dito sa equation natin, magiging f of 1/2 x, no? f of 1/2 x, no? Sa previous video, ang ginawa natin is gumawa tayo ng table, no? Kasi medyo mahirap siya i-visualize. So, gagawa muna tayo ng table at para mas madali, gumamit tayo ng, or gamitin natin yung Microsoft Excel, no? Just like in the previous table or the previous video. Here we have x, the value of x from -5 to 5. Tapos yung f of x natin, which is equal to x squared, no? X squared. And of course, para mas madali, no? Kasi ang hinahanap natin from the previous window ay yung f of x equals 1/2 x. So mas maganda kunin natin yung value nitong 1/2 x, di ba? So we can do that by using this column, no? So ang gagawin natin is to type 1/2. No? Okay, lagay na lang natin yung A2 times 1/2. No? Yung A2 dyan, ibig sabihin ng A2, column A, tsaka row 2. Tong cell na to, ang laman niya -5. So, ang gagawin ng Excel dyan, isa-substitute niya dito sa A2. So, magiging -5 times 1/2. Kaya pag in-enter ko yan, mangyayari, magiging -2.5, no? And pag meron ka ng ganito, pwede mo yun i-drag pababa, no? Yung corner niya. At makikita mo na ikakopy niya yung formula dun sa mga ibang rows, no? So here, kita nyo na tama, no? Kasi, for example, ano ba ang kalahati ng -1? This is -0.5, no? So, ibig sabihin, yung mga numbers dito ay 1/2 siya ng corresponding number dito sa row na to, no? So, if this is x, this is 1/2 x. Okay? So, again, since yung f of something, whatever is the input here, you square, no? Kasi ito yung ating equation. So, we square whatever the value here. Caret 2. Ibig sabihin, square natin. And we know that -2.5 squared is equal to 6.25. And again, we drag, no? Okay, so kung mapapansin niyo ang relationship ng f of x tsaka ng g of x, sa previous video, malalaki ito ng numbers na to, no? But here, kung makikita niyo mas maliliit itong mga numbers na to compared doon sa corresponding numbers nila dito, no? For example, 25, 6.25. Tapos ito, 16. Ito, 4, no? So, mas maliliit yun nandito. Now, ano kaya ang difference or ano kaya ang relationship ng graphs nitong dalawang to, no? Tingnan natin. Okay, so pwede natin i-graph yung f of x equals x squared, no? F of x equals x squared. Okay, so yan yung graph natin. At yung g of x natin equals f of 1/2 x, diba? Naalala nyo? F of 1/2 x. Okay, so anong nila? Anong pagkakaiba nila? Kung napanood nyo yung previous video, yung f of 2x, no? Mas mataas siya, no? Zoom natin ng konti. Okay. So, sa f of 2x, lagay na rin siguro natin para kakita nyo rin, no? Sa previous video, ang f of 2x, mas mataas yung ano niya, mas malapit siya sa x-axis, sa y-axis, di ba?
Pero ito, mas mababa siya dun sa, or mas malapit siya sa x-axis yung ating g of x dito, no? Let me delete this one. No? So, ano ibig sabihin nun, no? Ano ibig sabihin bakit mas mababa siya? For example, mas malapad siya, no? Yung graph. Parang mas wider siya. Tignan. Now, kung mapapansin nyo, ano ba ang relationship ng ganitong klase ng function? For example, at x equals 2. At x equals 2, yung f natin, ito yung f natin, yung green, di ba? Yung function f natin. At x equals 2, ang f natin 4. Ang f of x. Pero at x equals 2, ang g of x natin ay 1. Ganon din dito, no? Sa part na to, ang y value niya o g of x niya ito. Pero ang y value naman ito, no? So, yung green, mas mataas yung y value niya for any x here, except dito sa 0, kasi sa 0, pareho silang dalawa, di ba? So, makikita nyo dito sa table, sa Excel, that at x equals 0, no? At x equals 0, pare-pareho yung value ng f of x tsaka ng g of x, no? This is our f of x, this is our g of x. Ibig sabihin, at x equals 0, 0 din yung y nila. Kaya 0, 0, kaya they pass through the origin, no? Kasi yung origin natin is 0, 0. Okay, so now, anong implication nito dun sa ating equation? For example, let's take this point 2, 4. No? This is a point on the graph of f of x equals x squared, di ba? So, we have a point 2, 4. No? For example, we have a point 2, 4 doon sa graph ng 2, 4, doon sa graph ng f, no? So, ano ang equivalent doon sa graph ng g, no? Remember, they have the same, they have the same y value, no? Kasi g of x equals f of 1/2 x, no? But here, ang x dito sa g ay 1/2 x sa x, no? Sa f. So, ibig sabihin, 1/2 x equals 2, no? So, pwede nating equate yung 1/2 x dito sa value ng x dito. So, we have 2, therefore, x equals 4, no? Ibig sabihin, 4 yung nandito, 4 din yung y niya. Ano ibig sabihin yan? F of 2 equals g of 4, no? Okay? So, tingnan natin, f of 2 equals g of 4. Ano ibig sabihin niyan sa graph? Ano ba ang f of 2? Value ng function at x equals 2. 4 yan. Tapos, ano ang g of 4? Value ng function at x equals 4. Ito yun, di ba? Pareho sila ng value. They have the same value. 4 at x equals 2 doon sa function f at x equals 4 doon sa function na g. Okay, nakikita nyo yung relationship? Let's take another point. For example, another point on the graph. Ito, 416, di ba? 416 is a point. 416 is a point on the graph of f. No? So, we have 416 sa graph of f. 416. And again, 1/2 x, pwede natin ulit 1/2 x equals, pwede natin ulit equate sa 1/2 x, no? Equals 4, no? And here, x equals 8. Meaning, g of 8 equals f of 4, no? F of 4. And yung value niyan is 16. Ito 16, ito ay 4. Okay? So, pareho yung y value nila, pero ang x doon sa g ay 8. Pareho yung y value sa 16. 16, no? Pero ang x value dun sa g ay 8. Kung tignan mo to sa baba. 8. Tapos yung x value ng f ay 4, no? Kaya yun yung g of 8 at saka f of 4, no? So in general, if you have a point on f which is AB, which is AB.
equate natin to sa equate natin to sa 1 half x. 1 half x equals a, which means that a is equal to, which means that x equals 2a. No? Ibig sabihin, g of 2a is equal to f of a. And in this particular function, this is a squared. Okay? So this is 2a. Okay? Now from this discussion, pwede natin tignan yung generalization dito, no? Natapos na natin yung b greater than 1 here. B is fraction between 0 and 1. So if b is between 0 and 1, then we say that the graph of f has undergone horizontal translation, which is an expansion. Nag-expand siya, di ba? Nakita nyo kanina. Yung previous graph kasi natin, nagko-compress. Diba? Mas maliit yung graph. And here, the factor is 1 over b. So, ang b natin kanina is 1 half. Therefore, the factor of expansion is 1 over 1 half, which is equal to 2. So, kung ibabalik natin yung previous function natin na f of 2x, itong function na to, nag-compress siya na by a factor of 2. Pero ito naman, siya ay nag-expand by a factor of 2. Okay? So, yun yung pagkakaiba ng dalawang functions. No? Okay, so that's it. I hope maliwanag yung ating explanation. I know this is a very difficult concept to grasp, no? So, I think kailangan nyo itong panoorin ulit, or kailangan nyo mag-aral in advance, or kailangan nyo mag-aral ng pwede nyo basahin, no? Yung the same concept sa iba't ibang books para mas lalo nyo siyang ma-absorb. Gusto ko kayong invite sa sipnayan.com, yung ating website, and of course sa ating YouTube channel sa Sipnayan, no? Pwede kayo mag-subscribe dyan sa baba, sa button sa baba. May makikita kayo na subscribe button. If you are in YouTube, click nyo lang yan, tapos mag-login kayo sa Google account nyo para makapag-subscribe kayo. Okay, mag-comment din kayo kung meron kayong mga tanong, no? Maraming salamat. See you in the next tutorial.